Assalamualaikum. Ako po si Alia and welcome po sa aking channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang fractions in Arabic at i-review din po natin ang numbers 1 to 10 dahil ito po ay related sa tatalakayin natin ngayon. At dito rin ay malalaman ninyo kung paano sasabihin ang buo o kalahati sa wikang Arabic. Al-adadul asasi, the cardinal numbers. Dito, mag-uumpisa tayo sa right to left, mula sa kanan papunta sa kaliwa, dahil ganito po ang pagsusulat sa Arabic. At siguro napapansin nyo rin na bawat numbers ay meron akong nilalagay na dalawang salita. Dahil kagaya din po ng ibang Arabic words, ang numbers ay meron ding masculine and feminine form. May panlalaki at may pambabae na anyo. Sinasabi ko lang ito sa inyo para maintindihan ninyo at hindi kayo malilito kung sakali na meron kayong mababasa or maririnig na ang number 1 ay ganito, ang number 1 ay ganito. So at least maintindihan nyo na ang numbers ay katulad din ng ibang mga salitang Arabic na merong pambabae at panlalaki na anyo. At parehas lang po ang tinutukoy ng mga salita na yan. So, umpisahan na po natin. 1, wahed, wahed. Ito ang panlalaki na anyo. Wahida, wahida. Ito ang pambabae na anyo. So, ang wahed, dinadagdagan siya ng ta marbuta, yung naka-highlight na pula, nagiging wahida. So, wahed, wahida, 1, isa. At ang ta marbuta ay isa sa mga palatandaan na ang salita na yan ay pambabae. Pero, hindi lahat ng may ta marbuta ay pambabae. So, wahed, wahida, 1, isa. Isnan or isnain, isnan or isnain, 2, masculine, panlalaki. Isnatani or isnaini, 2, dalawa, pambabae na anyo. So, isnan or isnatani, 2, dalawa. At napapansin nyo yung naka-highlight na pula, yan ang letrang ta at alif sa wikang Arabic. Isa din po yan sa palatandaan na ang salita na yan ay pambabae at yan ay nasa dual form, pangdalawahan. Dahil 2, dalawa, kaya ang ta at alif ay dual form, palatandaan na ang salita na yan ay pambabae which is under sa dual form, pangdalawahan. Salas, panlalaki. Salasa, pambabae. Salas or salasa, 3, tatlo. Arba, panlalaki. Arba'ah, pambabae. Arba or arba'ah, 4, apat. Khams, panlalaki. Khamsa, pambabae. Khams or khamsa, 5, 5. So, ibibigay ko sa inyo ang madalas na ginagamit sa numbers. 1, wahed, wahed. 2, isnan, isnan or isnain. 3, salasa, salasa. 4, arba'ah, arba'ah. 5, khamsa, khamsa. Yan po ang madalas na ginagamit sa Arabic numbers. 6, sit, panlalaki. Sittah, pambabae. Sit, sittah, 6, 6. Sab'ah, panlalaki. Sab'ah, pambabae. Sab'ah or sab'ah, 7, 7. 8, thaman,
panlalaki, samanya, pambabae. Saman, samanya, 8, 8. At napapansin nyo yung naka-highlight na pula, yan ang letrang ya at ta marbuta sa wikang Arabic. At ang English transliteration niya ay iya. So, ang saman, dinadagdagan ng ya at ta marbuta, nagiging samanya. So, saman plus iya, samanya, at naging feminine form na siya. So, isa din po yan sa palatandaan na ang salita na yan ay pambabae, yung iya sa dulo. So, saman or samanya, 8, 8. Tisa, 9, siyam. Ashar, panlalaki. Asharah, pambabae. Ashar, ashara, 10, 10. So, ibibigay ko sa inyo ang madalas na ginagamit sa numbers. 6, sittah, sittah. 7, sab'ah, sab'ah. 8, thamanya, thamanya. 9, tis'ah, tis'ah. 10, asharah, asharah. Al-kusur, the fractions in Arabic. Kamil or kamilah, whole, buo. Kamilah. For example, dajaja, kamilah, whole chicken, buong manok. Dajaj, chicken. Kamilah, buo, whole. Nisaf, nisaf, 1/2, kalahati. Nisaf kilo, half kilo, kalahating kilo. Nisaf kilo. Sulus, 1/3, isang katlo. So yung isang bagay hahatiin sa tatlo, yung isang bahagi ay 1/3. Sulus. So galing siya sa salitang salath or salasa, 3. Sulus. Sulutani, sulusani or sulusaini, 2/3. So yung isang bagay hinahati sa tatlo, yung dalawang bahagi ay 2/3, dalawang katlo. So sulusani or sulusain. Rubo, 1/4, isang kapat, ikaapat na bahagi. So isang bagay hatiin sa apat, yung isang bahagi ay 1/4, rubo. So galing siya sa arba'a, 4. So 1/4, rubo. Khumus, 1/5. So yung isang bagay hatiin sa 5, yung isang bahagi ay 1/5, khumus. So galing sa word na khams or khamsa, 5. Khumus. Sudus, 1/6. Yung isang bagay hatiin sa 6, yung isang bahagi ay 1/6. Sudus. Sudus. Subo, 1/7. Yung isang bagay hahatiin sa 7, yung isang bahagi ay 1/7. Subo. Subo. Galing siya sa sab'a, 7. Subo. Sumun, 1/8. Yung isang bagay hatiin sa 8, yung isang bahagi ay 1/8. Sumun. Galing siya sa salitang saman, number 8. Sumun, 1/8. Tusur, 1/9. Tusur. Yung isang bagay hatiin sa siyam, yung isang bahagi ay 1/9. Tusur. Galing sa salitang tis'a, 9 sa numbers. Tusur. Ushur, 1/10. Yung isang bagay hatiin sa 10, yung isang bahagi ay 1/10. Ushur. Ushur.
Galing siya sa salitang ashara, 10, 10. Ushur. I-review natin. Ibibigay ko lang po dito ang madalas na ginagamit sa numbers para hindi po kayo malilito. So 1, wahed, wahed, isa, usa sa Bisaya. 2, isnan, isnan, dalawa, duha sa Bisaya. 3, salasa, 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 tatlo, tulo sa Bisaya. 4, arba'ah, arba'ah, apat, upat sa Bisaya. 5, khamsah, khamsah, 5. Parehas lang din po sa Bisaya. Pero meron din po kaming sinasabi na 5. Ibig sabihin 5. 6, sittah, sittah, 6. Unum or 6 sa Bisaya. 7, sab'ah, sab'ah, 7 or 7 sa Bisaya. 8, thamanya, thamanya, 8, 8 sa Bisaya. 9, tis'ah, tis'ah, siyam or 9 sa Bisaya. 10, asharah, asharah, 10 or 10 or 10 sa Bisaya. Al-kusur, the fractions. Kamil or kamilah, whole, buo, tibuo. Nisaf, 1/2, kalahati, katunga. Thuluth, 1/3. Rubo, 1/4. Khumus, 1/5. Sudus, 1/6. Subu', 1/7. Thumun, 1/8. Tusu', 1/9. Ushur, 1/10. So sana po ay may natutunan kayo dito sa video na ito. So kung meron kayong natutunan, huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe po para po sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po sa panunood. Maasalamah!